Sa mga hindi po nakakalimot mag-subscribe sa ating channel, ay naniniwala akong sila yung may busilak ang puso at mabuti ang kalooban. Salamat po sa inyo. Naway pagpalain pa kayo. Simulan na natin. Mapagpalang araw, Sir Casper. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Rain, 29 anyos. Ang kwentong ibabahagi ko po sa inyo ay nangyari noong taong 1964. Ito po ay kwento ng yumao kong lolo na si Lolo Enrico. Noong binata pa raw siya, kalat ang patayan ng hayop sa kanilang lugar. Marami sa kanyang mga kababayan ang namatayan ng manok, baboy, kambing, baka o kahit na kalabaw. Wala namang naging malinaw na dahilan kung paano iyon nangyari. Wala namang gumagalang kriminal sa bayan namin noon. Basta kapag may nangyayari ng may kinalaman sa kababalaghan, palaging may sagot si Don Pacondo na mas nagbibigay pa ng maraming katanungan sa isip ng tao. Si Don Pacondo ay isang albularyo. Matagal na siyang nakilala sa aming lugar. Ilang taong nangangailangan na ang kanyang natulungan. Gustong-gusto siya na kinukuha kaagad ng mga tao dahil may resulta kaagad ang lahat ng problemang inihihingi ng tulong ng mga tao. Sabi ng ilang nakakakilala sa kanya, si Don Pacondo raw ay biniyayaan ng anting-anting para manggamot ng maraming may sakit. Sabi naman ng iba, isinumpa siya. Pero para sa aking Lolo Enrico, si Don Pacondo ay isa lang normal na kaibigan niyang nakakasama kahit saan. Magkababata ang aking lolo at si Don Pacondo. Sa bakuran ng Don madalas maglalaro ang dalawa hanggang sa magbinata sila. Ayon kay Lolo, nagsumpaan sila ni Don Pacondo na walang iwanan at tanging sila lamang ang mananatiling magkaramay. At nung mamatay ang mga magulang ni Don Pacondo, ay agarang naipasa sa kanya ang kayamanan ng mga ito. Kaya naman mas lalo siyang nakilala bilang isang matulungin na tao. Ang kanilang kayamanan ay ginamit niya para mapasaya ang kanyang naghihirap na kababayan. Kaya naman minahal siya ng mga tao. Nang minsang magkayayaan sila ni Lolo Enrico na umakyat ng bundok, nagkaroon umano sila ng matinding problema. Naligaw sila at hindi na alam kung saan ang tamang daan pabalik. May isang kubo silang natagpuan sa gitna ng kagubatan. Kaya naman naisipan nilang manatili na muna doon ng isang gabi. Kampante naman sina Lolo dahil alam niyang may tamang mga armas naman sila at hindi basta-basta umuurong sa laban. Kung sakaling mang magka-problema sa kanilang pananatili, ay kaya naman nilang ipagtanggol ang kanilang sarili. Nagpalipas nga sila ng gabi sa banyagang kubo na hindi nila alam kung mayroon bang may-ari. Hindi alam ni Lolo kung gaano nakatagal raw siyang nakapagit. Basta ang alam niya lang, may kung sino ang nagpupumilit na pumasok sa kanilang kinaroroonan. Kahit lalaki si Lolo ay sobra-sobrang takot niya ng mga oras na iyon. Sinubukan niyang sumilip sa bintana kung sino ang naroroon. Pero wala naman siyang makita. Ang alam niya lang, pagkabukas niya sa pinto, ay isang babaeng may magulong buhok ang pumasok at sumugod sa kanya. Nagpangbuno sila ng babae, tsaka nasindak sa labis na takot nang makita niya kung paano tumubo ang dila ng babae para sana pumulupot sa kanya.
Mabuti na lang daw ay dumating si Don Pacondo at siyang nakipagbuno sa aswang. Malaking tao si Don Pacondo. Magandang lalaki at matangkad. Alam ni Lolo na hindi ito uurong sa kahit na anong laban. Nakita niya kung paano pinagkakalmot ng kanyang kaibigan ang aswang hanggang sa magawa nga nitong talunin ang babae. Hindi na raw naisip pang usisain ni Lolo ang babae kung ano ba ang dahilan nito at basta na lang sumugod. Basta ang huling natatandaan niya, nang matalo raw ni Don Facundo ang babae, ay may ibinigay itong botelya sa kanya. Tinanggap ni Don Facundo ang bote bilang pagkilala sa pagkapanalo niya. Mula noon, hindi na raw nila nakitang muli ang babae. Napapansin din daw ni Lolo Enrico na may nagbabago sa ugali at pakikitungo sa kanya ni Don Facundo. Nagiging mailap ang lalaki at halos hindi na nakikipag-usap sa kanya. Hindi niya din naman masasabing iniiwasan siya dahil nagkakasama naman sila. Lamang, hindi na ito nagsasalita kung hindi naman kailangan. Napansin ni Lolo Enrico na mas nagiging mahilig sa mga hilaw na pagkain si Don Facundo. Nang magkatay nga araw ng baboy ang pamilya nila na nataong piyesta, ay ninakaw ng lalaki ang mga hilaw na lamang loob at dinala sa kung saan. Nang tinangka itong sundan ni Lolo, halos malaglag ang panga niya nang makitang kinakain ni Don Facundo ang mga hilaw na lamang loob kung saan tigmak na ang mukha nito sa sariwang dugo. Doon kumalat ang usap-usapang aswang di umano si Don Facundo. Pero nakapagtatakang hindi naman ito sinasaktan ang aking lolo. Ang sabi naman ng ibang nakakatanda, ganyan daw talaga ang ugali ng isang aswang. Kung maaari nga raw, ay poprotektahan nila ang kanilang mga kaibigan laban sa masasamang loob gamit ang kakayahang mayroon sila para manatiling ligtas ang mga ito. Kapag may mga chismis din sa labas ay madalas din na ipinagtatanggol ni Lolo Enrico ang kanyang kaibigan na nararamdaman niyang nalulungkot dahil sa nangyayari. Isang araw, biglang naglaho si Don Facundo at walang sino man ang nakakaalam kung saan siya nagpunta. Nalungkot ng husto ang aking lolo sa pagwawala bigla ng kanyang matalik na kaibigan at kababata. Tuluyang nakalimutan ng mga tao ang kabutihang ipinapakita sa kanila ni Don Facundo sa pamamagitan ng pagbabahagi ng kayamanan niya sa kanyang mga kababaryo. Ni hindi na nga ipinakalat ng lahat kung paano niya binuhay ang mga kababaryo sa panahon ng kahirapan. Lumipas ang ilang araw at linggo hanggang sa maging buwan at taon. Hindi na raw namalayan ni Lolo na isang taon na niya pa lang hindi nakikita si Don Facundo. Dahil sa pangungulila, nagpasya siyang magpunta sa tirahan ng mga ito. May katagalan na mula nang umalis ang katiwala sa bahay ni Don. Kaya alam ni Lolo na kulang na sa alaga ang buong bahay. Hindi na nahahawanan ang hardin, hindi na nalilinisan ang buong bahay, at higit sa lahat, hindi na napapausukan ang paligid. Naglalakad-lakad sa loob ng bakuran si Lolo. Nagtaka siya dahil kung gaano karumi sa labas, napansin niyang mukhang malinis naman sa loob ng bahay. Mukhang may naririnig pa siyang mahinang musika at may mabangong kape na nagmumula sa loob ng bahay. Ayaw mang isipin ni Lolo na nariyan lang sa loob si Don Facundo, pero kumakabog ng malakas ang kanyang dibdib. Tila ba may kutob siyang hindi naman nilisan ng kanyang kaibigan ang tahanan nito. Pumasok siya sa loob kahit walang permiso. Tama nga siya. Malinis daw ang buong kabahayan.
Nagpatuloy siya sa pagsuyod sa buong paligid at napagtantong kahit minsan walang bakas nga na iniwanan ang nasabing tahanan. Pumasok siya sa ikalawang palapag at parang may sariling isip na nagtungo sa kwarto ni Don Pacondo. Nagulat siya nang makitang papalabas din di umano si Don Pacondo. Kaya pareho silang nagkagulatan at mahigpit na nagkayakapan. Sunod-sunod na tinanong ni Lolo si Don Pacondo kung saan ba ito nagpunta at bakit ang tagal di umano itong nawala. Sabi naman ng kanyang kaibigan, may nangyari na hindi pwedeng sabihin kay Lolo. Mananatiling lihim lamang iyon, lalo na't hindi na raw kagaya ng dati si Don Pacondo. May nagbago na raw sa pagkatao niya at ayaw niyang madamay di umano si Lolo sa nangyayari sa kanya. Pero dahil ang lolo ko ay nakuryoso, gumawa siya ng paraan para mamatyagan ang kanyang kaibigan kung ano nga ba ang sinasabi nitong nagbago rito. Gabi ng Agosto, 1965. Patiyad na nagtago si Lolo sa hardin ni na Don Pacondo. Habang ginagawa niya iyon, mahigpit niyang hinawakan ang bagong kakahasang itak na sabi ng kanyang ama ay pangontra laban sa aswang. Hindi naman daw niya ito binabalak na gamitin sa kanyang kaibigan. Pero hindi niya raw kasi alam kung ano ang itinatakbo ng isipan nito. Kaya mas mabuti na kung nakakasiguro siya sa lahat ng kanyang mga hakbang. Patiyad siyang naglakad papunta sa likod bahay kung saan napansin niyang malawak na nakabukas ang pinto. Balak niya sanang pumasok ngunit nauna sa paglabas si Don Pacondo. Mukhang may inihahanda itong malaking piging dahil sa dami ng banderitas na nakapalibot sa buong bakuran. Sa kasukalang bahagi ng kanyang hardin, may iilang bagay siyang hinila na hindi lubos akalain ni Lolo kung bakit nito gagawin. Nagtataka siya nang makita ang nasa 3 malalaking katawan ng saging na nakahileran niyang inilagay sa mesa. Na kaya niyang buhatin ang mga iyon nang siya lang mag-isa. Nagsimula nang kumabog ng malakas ang dibdib ni Lolo nung mga oras na iyon. Tinadtad ni Don Pacondo ang mga katawan ng saging at nagulat si Lolo Enrico nang sumirit ang masaganang dugo. Nang mahiwa na niya sa maliliit na parte ang mga katawan ng saging, ay nagulat palalo siya nang makita ang pagbabago niyon. Naging karne iyon ng baboy. Nanlaki ang mga mata ni Lolo at hindi makapaniwala sa nasaksihan. Hindi niya alam kung paano tatanggapin sa kanyang sistema ang ginawa ng kanyang kaibigan. Umalis siya sa pinagtataguan at kumaripas ng takbo na tuliraw ang isipan. Kinabukasan, kumalat ang balitang marami sa kanilang kapitbahay ang namatayan ng mga alagang baboy. Natatagpuan na lamang ang mga itong nakahandusay sa kulungan nito na wala ng buhay. Wala namang malinaw na paliwanag ang mga tao kung bakit nangyari iyon. Ang sabi ng kanyang mga kapitbahay ay wala naman daw sakit ang kanilang mga alaga. Isa si Lolo sa nakipaglibing at nakasaksi sa kakaibang pangyayari habang tinatabunan ng lupa ang patay na baboy. Habang paunti na lang ang bahagi ng katawan nitong kailangang tabunan, nagulat si Lolo nang makitang tila nagiging katawan ng saging ang baboy na kanilang nililibing. Dahil doon ay may nagsalita ng saloobin at baka raw aswang ang may kagagawa ng pagkamatay ng kanilang mga alagang baboy. Maging si Lolo ay biglang nagdalawang isip at naalala ang ginawa ng kanyang kababatang si Don Pacondo na ginawang karne ang katawan ng saging. Hindi niya maiwasang isipin na baka may kinalaman si Don Pacondo sa nangyayari sa mga alagang baboy ng kanilang mga kapitbahay.
Baka raw ipinagpalit ni Don Pacondo ang katawan ng baboy sa katawan ng saging. Kaya ito ang nakita ni Lolo habang inililibing. Samantalang ang tunay na katawan ng baboy ay nasa bahay mismo ni Don Pacondo at kinakatay na niya at kinakain. Nagulat si Lolo nang may nagbanggit ng pangalan ni Don Pacondo. Kesyo baka raw nagbalik na ang lalaki at siyang naghasik ng lagim sa kanilang baryo. Gusto man daw itanggi ni Lolo ang lahat ng paratang na iyon laban sa kanyang kababata, ay wala naman siyang magawa. Nasaksihan niya din kasi mismo ang ginawa nito. Kinagabihan, nagulat ang lahat nang sumakit ang kanilang mga tiyan at halos namilipit sa sakit talaga. Sunod-sunod na nanghihina ang lahat maliban kay Lolo. Tinanong niya ang mga kababaryo kung ano ba ang kinain ng mga iyon. At ayon sa kanila, iyong huling baboy na sa tingin nila ay kamamatay lang, ay kanila umanong kinatay at kinain. Ang masakla pa, halos lahat ng tao sa kanilang baryo ang nakakain niyon. Ganon talaga kasi dati. Kahit makahuli ka sa aming lugar, kahit baboy ramo, halos buong baryo ang lalapa. Ayan, katakawan. Dahil desperado, lumapit si Lolo kay Don Pacondo at humingi ng tulong. Nakiusap siya na pagalingin ang mga taong sumakit ang tiyan at baka may maitutulong daw siya. Tumawa lang si Don Pacondo at sinabing wag na raw kasing ibintang sa kanya ang lahat ng bagay na nangyari sa kanilang lugar, nang wala naman silang ebidensyang nakikita na siya nga ang gumawa. Natahimik si Lolo at hindi na nagsalita pa. Basta ang natatandaan niya, lahat ng sumakit ang tiyan ay gumaling noong araw. Pero humingi ng kapalit si Don Pacondo sa mga tao, kagaya ng manok, kambing o baboy. Ang masakla pa, kinakain niya ito ng buhay at sariwa. Naging kilalang albularyong aswang na mambababoy si Don Pacondo. Siya kasi ang tipo ng aswang na kumakain ng hilaw na hayop, pero hindi naman nananakit ng tao. Alam ni Lolo na ginawa ni Don Pacondo ang pangyayaring iyon dahil may nagbago nga sa kanyang pagkatao. Sabi ni Lolo, aswang daw ang babaeng nagbigay ng botilya kay Don Pacondo, kaya nawawala siya sa sarili at nagagawa niyang mambiktima. Aswang siya sa gabi, samantalang albularyo naman sa umaga. Tuluyan nang umiwas si Lolo sa lalaki, lalo na't nakikita niyang nagpapalit ito ng anyo sa gabi at nambibiktima pa din ng mga alagang baboy. Gaano man niya ninanais na itanggi iyon, ay wala na siyang magawa. Sa ngayon, pumanaw na po ang Lolo Enrico ko, maging si Don Pacondo. Ang kwento tungkol sa kanya ay nagsilbing panakot sa mga batang gumagala sa gabi. At hanggang dito na lang po ang aking kwento, mga kaaswang. Maraming salamat po sa lahat ng nakikinig. Muli po, ako po si Ren ng Sikretong Lugar. Hello mga kaaswang. Maraming salamat po sa lahat ng hindi nakakalimot mag-subscribe sa ating channel. Pagpalain kayo palagi. Tandaan niyo yan.